Hi guys, this is Alma and welcome for another episode of Terrascape Florist Lab. But please don't forget again to subscribe to my channel, hit the like button and press the notification para po updated kayo sa lahat ng new videos ko. So, ayan, kung napapansin nyo, meron tayong mga iba't ibang klaseng variegated plants dito. So, meron tayo dyan si Monstera Aurea, meron din dito si Singonium Aurea, tapos dito sa gilid, ayan, si Florida Beauty, tapos andun si Domesticum Variegated, tapos dito naman si Paraiso Verde, tapos may maliit ako dun na ano, nakatago si Strawberry Shake. Tapos dito naman sa bandang dulo doon, ayan si Monstera Thai Constellation. Tapos ayun may ano ko dito, ayan si Monstera Variegated Peru, which is nag-50-50 na po siya kung mamamatay ba siya or mabubuhay. Ayan, so tinake out ko na po yung mga pots nila, tapos tinanim ko na po sila direct to the soil para po mas mabilis silang mapalaki at mabilis dumami para mas mabilis ako makapag-propagate, diba? So, ang topic po natin ngayon or ang pag-uusapan po natin ngayon is how to take care of your variegated plants. Kasi madami akong na-receive na mga katanungan or mga paano nga ba sila alagaan. So, bakit nga ba nagva-variegate ang mga plants? Ito po is dahil sa lack of green pigment chlorophyll in some of the plant cells. So, ang plant's variegation can be inherited or yun po ang tinatawag nating genetic, na ang ibig po sabihin is yung color niya is stable. Ang best example po niyan is si Monstera Thai Constellation. So, ayan, si Monstera Thai Constellation. So, kahit anong ilang beses nyo pa po yung katayin or i-propagate, so ang ilalabas po niyan na babies or yung mga bagong sibol is talagang variegated. Unlike po sa ibang tanim na once pinopagate nyo po, minsan po nagre-revert, minsan po is nawawala po yung pagka-variegated nila, tapos bumabalik po sila sa pagka-green ng dahon nila. So, meron din po tayong tinatawag na chimeric, which is yung best example naman po niyan is si Philodendron Birkin. Saglit, kukuha po ako kay Birkins. Ito po si Philodendron Birkin. Kung napapansin niyo po si Philodendron Birkin, ang mga bagong dahon niya po is ganyan po paganda yung variegation. Ayan. Tapos, as the leaf grow older, nagpe-fade na po yung katulad po nito. Ayan. Nag-fade na po yung variegation niya. So, yan po ang tinatawag nating chimeric. Ayan. So, meron din pong isang tinatawag na chemically induced, which is hindi po siya advisable kasi nga, hindi po naglalast long yung variegation niya. So, parang sabihin na natin, hindi po siya authentic or fake po yung variegation niya. So, advice ko po, huwag na huwag po kayong bumili ng ganun kasi sayang lang po yung pera ninyo. Kasi nawawala po yung pagka-variegated nung mga plants. Why does variegated plants sometimes revert? Variegated plants can revert or turn into green for a number of reasons. Isa na po dyan is yung lack of sunlight or low light, and too much fertilizer, which is nakakasama din po sa kanila. Lack of sunlight, kasi ang mga variegated plants need more sun than the green one. Kasi they don't have as much chlorophyll to absorb sunlight. Kaya nga po, ina-advise po sa mga variegated plants ninyo na ilagay po siya kung saan po tinatamaan po siya ng sinag ng araw. Ang best part po is yung morning sunlight, kaya nga po dito ko po nilagay yung mga variegated plants ko. Kasi ito po yung part na dito po tumatama yung morning sun. Pag gumamit naman po kayo ng fertilizer, make sure po na basahin nyo po yung label, which is yung low in nitrogen tapos high in potassium. Kasi pag basta-basta nilang po kayo gumamit ng fertilizer sa mga variegated plants, magpo-cause din po ito ng overgrowth of chlorophyll po. Tapos, pag madaming chlorophyll kasi yung plants, magre-reduce din po yung pagka-variegated nila. Kaya ako, gumagamit po ako ng mga organic lang. Ang gamit ko po is yung balat ng saging, tapos binababad ko po sa tubig. Tapos yung tubig na mismo, yung ginagamit ko, pandilig po sa mga variegated. Kasi ang balat ng saging kasi is high in potassium, which is good for mga variegated plants. May sample po ako dito, ito si Borley Marks. Ayan, kung napapansin nyo po, may tumutubo na po dito mga green leaves. So, ang dapat po gawin natin dito is to cut this one or to prune para po hindi siya mag-o-over, magdo-dominate sa mga variegated leaves. Para po iwas din po reversion. So, ito meron ako ditong EP, ayan, EP Mint, na medyo malaki na. So, dito, maganda pa po yung variegation niya dito sa baba. So, dito, medyo nawawala na po yan. Kung ganyan po mangyari sa plants ninyo, i-cut nyo lang po dito banda kung saan nandito pa po yung mga variegation ng leaves. So, dito banda, sa taas po niyan, i-cut nyo po dito para po, kasi ito wala nang chance na bumalik po to. Para po maiwasang totally mag-revert po siya. Ito may best example po ako dito na, ayan, si variegated bipinifolium. Ayan. Ito po is green leaf. Tapos, buti na lang, yung bagong tubo niya is, ayan, ang ganda po ng variegation. Ito na po yung bagong dahon. Ayan, di ba ang ganda? From green, tapos bumalik po siya sa pagka-variegated. Tapos pag nag-propagate naman po kayo ng mga variegated plants, huwag nyo pong i-propagate yung walang variegation na dahon. So, katulad po nito, ito, si Singonium Aurea. Ayan. Natin lagay. So, medyo mabigat. Yan. So, ito, pag nag-propagate kayo, ito, maganda naman yung variegation niya. So, pag na may nakita na po, ayan, pwede nyo na po itong ikat. Ayan, may nakita po kayong aerial roots, pwede nyo na po itong ikat. Isang advice din po, pag bumili po kayo ng variegated plants, hindi lang po dahon yung titingnan nyo. Kaya nga po, pag bumili kayo ng mga variegated, mas, kung mapapansin nyo, mas mahal po yung maganda yung variegation compared po dun sa less variegation. Kasi yung mga less variegation, may tendency po yun na magre-revert. Bumabalik po siya into green. So, whereas kung bibili po kayo ng magandang variegation, katulad nito, ayan, diba? Talagang hindi po kayo mag-aalala na babalik siya into green. Tapos isa din po sa titingnan nyo pag bumili kayo ng variegated plants, yung stem niya, ito katulad nito, diba? Pati yung stem niya is variegated. Tignan nyo po yung stripe ng yellow. Tapos ito din po, sample. Ayan. Kasi isa din po to sa guide ninyo na talagang ang ilalabas niya pong mga dahon is variegated. Ayan po yung mga stripe na. Ayan. Diba? Kung bibili kayo, tingnan nyo din po yung mga stem nila. Kung variegated din po. Ayan. Yan lang. Sana po may natutunan kayo sa video na to. Tapos, comment po kayo sa mga suggestions or mga clarifications or ano pa bang mga gusto nyong malaman. Salamat po. Hanggang sa muli. Thank you. Bye-bye.